Hello mga ka-friendship! Welcome to Sansu PH channel! Narito po ulit ang inyong kasansu upang sa ganun ay magbigay ulit sa inyo ng isang topic. At ang pag-uusapan po natin sa ngayon mga kasansu ay ang tungkol sa CarPill. Ano po itong CarPill mga kasansu? Ayan, ito po ay nagtre-trending na ngayon sa market, nagtre-trending na po ngayon sa lahat ng mga may sasakyan. At kung hindi pa ninyo alam ang tungkol dito sa CarPill na ito, ito po ang pag-uusapan po natin sa ngayon. Kaya keep on watching mga kasansu. Yan. Ano nga ba itong CarPill na ito? Ang CarPill po na ito mga kasansu ay isang fuel conditioner na ginagamit sa ating mga sasakyan upang sa ganun ay maging mas matipid siya sa paggamit ng gasolina. Yung pag-consume po ng ating sasakyan kapag nilagyan po natin ng CarPill, nagiging mas matipid po siya. Ano man po yung ilalagay natin sa ating sasakyan, halimbawa gasolina or diesel or crudo or kerosene, lahat po ng makina na gumagamit ng mga ganyang klase ng fuel ay maaari pong lagyan ng CarPill upang sa ganun ay mas magiging matipid po siya sa pagkonsumo ng kanyang fuel. So, nakita na po ba ninyo yung laman nitong CarPill nito? Sandali, bubuksan natin upang sa ganun ay makita nyo kung paano ang itsura ng tinatawag na CarPill. Yan mga kasansu. Buksan natin. Oops! Ito po ay, ayan po, tableta. Tablet po, yan o, tablet. Para siyang, regular tablet na yung Primelish na tableta, ganun po siya, ito siya. Ayan. Kulay green, kaya green choice, CarPill. Ito po. Kaya po siya green kasi, di ba ang green, it's about our environment. Tungkol sa kalikasan kasi ang ibig sabihin ng kulay green. Ngayon po, kung bakit green po ang CarPill, kaya gaya ng sabi ko tungkol sa kalikasan, ang CarPill po kasi kapag ginamit natin ito sa ating mga sasakyan, halimbawa yung sasakyan natin is mausok. Di ba ang more na pinanggagalingan ngayon ng air pollution ay sa mga mausok na sasakyan, makakapal na usok ng sasakyan. Ayan po. At napaka-dangerous din po yun sa ating mga kalusugan. So, ayan yung nagkukos sa mga tao ng mga may cancer sa baga, may respiratory problem ngayon, yung mga may TB o yan. Isa sa mga dahilan po yung nalalanghap natin na pollution sa hangin. Ngayon po, paano gamitin ang CarPill? Yan. Kapag gumagamit po ng CarPill, nagiging environmental lover po tayo, nagiging nature lover po tayo. Bakit? Kasi po, kapag may CarPill po yung sasakyan natin or hinaluan po natin ng CarPill yung ating gasolina na inilalagay sa tangke ng ating mga sasakyan, pag ginamit na po natin or pinaandar na po yung sasakyan, yung usok, yung maitim po na usok, nami-minimize po. Nami-minimize po dahil dito sa CarPill. Ang CarPill po kasi ay isang fuel conditioner. Fuel conditioner po. So, hindi po ito additives gaya ng iba na yung iba po kasi fuel saver na sinasabi nila is additives po yung mga yun nilalagay sa langis. Ang CarPill po ay isang fuel conditioner. Kino-condition po nito yung gasolina upang sa ganun yung concentration ng gasoline kasi may mga mixture din po yan na hindi kayang kumbaga kung sa stomach natin hindi mai-digest, hindi kayang i-burn lahat sa may combustion, hindi niya mai-burn lahat yung gasoline. So kapag ganun pong nangyayari, yun po yung nagko-cause ng maitim na usok. So yung maitim na usok po yun, gasolina din po yun na hindi nagagamit ng tama ng ating mga sasakyan kung kaya't nasasayang siya through sa kanyang maitim na usok. Ayun na po. Pero, kapag ginamitan po natin ng CarPill ang ating mga sasakyan, nami-minimize po yun. So, yung mausok na sasakyan natin, unti-unti, kapag meron siyang, CarPill, pag pinapatakbo natin yan, halimbawa, yung kapag, nakita mo, pag yung pina-purging, yung pinapausok mo talaga yung sasakyan is, yung sobrang itim na usok, akala mo may mga nasusunog ang kapal na may itim na usok ang lumalabas, ganon. Kayang-kaya pong i-condition yun ni CarPill kapag ginamit natin siya sa ating sasakyan. Alam ko po yan kasi bago ko po minarket din ito, nag-try din muna ako sa aming tricycle. So, nung na-try namin to, na ginamit sa aming tricycle, okay po talaga siya. Hindi mo talaga matatanggal sa una na, oh, tablet, hindi kaya masisira yung makina ng ano yan, sasakyan, gano'n. Pero hindi po. Subukan nyo po ito para malaman nyo kung gaano kalaki yung benepisyong makukuha nyo pag ginamit nyo ito. Benepisyo ng inyong sasakyan, benepisyo din sa inyong bulsa. Ayan po. Ang CarPill po ay galing po sa Switzerland. Ito ay nag-originate po sa Switzerland. So, ang CarPill po na ito ay dinala mula sa nag-originate sa Switzerland, 25 years na po siya doon. And then, ginawa po sa US. Tapos, dinala dito sa Pilipinas. Dinala po dito ni Mr. Renz Eduardo. Yan po. So, magpasalamat tayo kay Sir Renz Eduardo. Alam niyo po kasi kung gaano kamahal, ang napakamahal at lalong nagiging mas mahal pa yung fuel dito sa Pilipinas. Halos kapag tumaas, ang taas-taas, tapos pag bumaba, katiting lang, di ba? Ayan. Ano po bang benepisyo ang makukuha natin sa paggamit ng CarPill? So, pag ginamit natin to sa ating sasakyan, ano pong benepisyo ang makukuha natin mula dito? So, ang unang-una po, pag gumamit po tayo ng CarPill, nire-reduce dito yung usok ng ating sasakyan ay nalilesen hanggang sa magiging invisible na po siya. Mawawala po yung maitim na usok ng ating mga sasakyan, nagiging invisible po siya kapag gumagamit po ng CarPill. Tapos, siyempre kapag pag wala ng maitim na usok na naka-intact doon sa ating mga sasakyan, isa pang benepisyo nito ay mas nagiging malinis. Malinis yung ating sasakyan, tapos hindi siya nag-overheat. Pag hindi siya nag-overheat, mas malinis. So, kapag mas malinis, yung makina ng ating sasakyan ay, syempre, yung maintenance ninyo sa kanya, yung pag halimbawa, palit kayo ng palit or palinis ng palinis, ganon. Hindi, nababawasan din yun. So, nagiging longer yung life ng makina ng ating mga sasakyan. Isa pang benepisyo po natin kapag gumamit tayo ng CarPill sa ating mga sasakyan, nagiging mas malakas po yung hatak ng makina ng ating mga sasakyan. Marami na po ang nakaprove dyan talaga. Tried, proven, and tested po na lumalakas po talaga yung hatak ng sasakyan kapag gumamit po ng CarPill. Yan. So kapag sa ganon, halimbawa, yung iba din naman, nalilesen din nito yung kapag malinis na yung ng sasakyan natin, syempre yung makina, hindi agad umiitim yung hindi umiitim kaagad yung langis niya. So, imbis na magpa-change oil ka kaagad, parang pwede mo pa siyang i-extend. Pwedeng mag-extend ka pa ng araw hanggang sa, kasi malinis siya eh. Hindi ka naman magpa-change oil kapag, di ba? Kapag malinis, nakakalang magpa-change oil kapag nangingitim, maitim na yung kanyang langis. So, ganoon po. Ayan, marami pong benepisyo ang may dudulot sa atin nito. Tapos, 30 hanggang 40% po ng fuel consumption ang pwede nating masave sa paggamit lamang po ng CarPill. So, pag 30 up to 40% na fuel or gasoline yung masasave natin tuwing tayo ay may pupuntahan or bumibiyahe, malaking tipid na rin po yun. Pwede nating ipangbili yun ng iba pang pangangailangan natin, di ba? Pwedeng, kung sa mga namamasada, syempre, pag nakakasave sila sa gasolina or sa diesel, mas malaki ang may bibigay na, remittance kay misis. Syempre, mas masaya si misis kapag gano'n. Kasi, pwedeng mas marami siyang mabibili para sa kusina, kung anong mga gamit pa ang kailangan niyang bilhin. So, ayun po. Etong isang tableta po, ang capacity nito ay 70 liters po. Sa mga sasakyan po na pang 70 liters, isang tablet po yung ilalagay sa tangke ng sasakyan. Kapag magpapagasolina ka po, pwede mong i-shoot na lang ito sa tangke diretso. Or, mas maganda po, mas mainam po, kapag ito, durugin mo muna siya. Tapos, kapag nadurog mo na, i-powderize mo siya and then i-mix din siya sa gasolina. Yung maliit na bote, o halimbawa yung bote ng Coke na dun mo muna i-mix. Basta yung mga bote na pwede mong pagmixan muna, Tapos, ilagay mo na siya sa tangke. Kapag nailagay mo na siya sa tangke, saka mo palagyan ulit ng saka ka magpagas. Para dati na siyang nakamix doon. Pag dati na siyang nakamix kasi, agad-agad yun na epekto. Habang mag-run na yung sasakyan, agad-agad po mararamdaman nyo na yung epekto nito. Pero kapag buo po kasi, 5 to 10 minutes, yan, mararamdaman mo po pag tumatakbo na yung sasakyan, 5 to 10 minutes. Ayan po, kaya itong isa, good for 70 liters. So, kapag ang sasakyan natin, yung iba kasi, yung van, ganun yata. Yung pang 40 liters, ganun. So, alam naman na po natin, pag, syempre, pag 70 liters, o di, hatiin natin yung 70 liters is 35, di ba? Pag 35 liters, o yung half naman nito, so, hatiin mo lang itong tablet na to, para yun ang ilagay. Kung halimbawa naman, nagpapagas ka lang is, ano, worth, sabihin natin, ano, sa mga motor or tricycle, pang 10 liters yung iba eh, yung malalaki ang tangke niya, yun sa amin, 10 liters yun. So, 1/8 ang nilalagay ko, minsan 1/4, ganun. Pero, nung una, 1/4 yun. Malakas po talaga siya. Pag ano, yung mas mababa naman doon, mga 6 liters or ano, itong 1/8 lang po siya. 1/8. Hati-hatiin lang po. Yung kalahati ito, hatiin mo pa ulit ng 1/4, tapos yung 1/4 hatiin mo pa ulit. Ito lang po ang para sa motor. Yan. So, ganun po, napakatipid po. Ang isang tableta po ng, ano, ng CarPill, ay mura lang po ito. 250 pesos lang po itong isang tableta. Yung 250 pesos mo, pang 70 liters yun, di ba? Pag 70 liters. Yung 70 liters mo, ang masasave mo kapag may ganito ka is 30 to 40% ng ano ng fuel consumption. So, pag ikwenta natin yung 250, compare mo naman yung dun sa masave mo pag sa 70 liters na 30. Ilan ba yung 30% ng 70? O, di ba? Kahit sabihin lang natin na 30% lang yung masasave mo dun sa 70 liters. O, ilan yun? Kumpara sa 250 na ganito. Eh, ilang, kung halimbawa naman sa mga van o dalawang beses mo itong gamitin, yung 250 divided by 2 is 125 o yung 125 pesos lang, eh magkano ang ano? Ilan ang pwede mong masave kapag ginamitan mo ng CarPill, yung sasakyan na van or yung mga sasakyan na pang 35 liters. O, di ba? 30% of fuel consumption ang masasave mo. Ang laki po, ang laki talaga. So, bukod doon, alaga pa yung sasakyan mo kapag gumamit ka ng CarPill. Yan. Tapos, ayun po. Sa mga may gustong itanong po, pwede po kayong magtanong, ilagay lang sa comment box sa baba yung inyong mga tanong. Upang sa ganun ay, yun po ang paghahandaan ko or sasagutin po natin sa susunod na mga video natin. Upang sa ganun, eh, maliwanagan kung ano naman po yung inyong mga na bumugulo sa inyong isipan tungkol dito sa CarPill. Sa mga legit distributor lamang po kayo umorder upang sa ganun ay paniguradong legit talaga yung produkto na inyong mabibili. Ayan po. Pwede niyong tawagan po yung cellphone number na nandiyan sa taas ng screen. Ayan po. Okay, hanggang dito na lamang po ang ating video sa ngayon. Sa susunod po ulit, magkita-kita tayo at marami pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye!